hindi kagandahan ang aking skin sa mukha, gusto ko siyang bilhin. Kaso unfortunately, wala silang stock. Hi guys! Welcome back to my channel. Day off ko ngayon. Today is Friday. Samahan niyo akong pumunta sa Causeway Bay, Ikea kasi may bibili na akong plant stand doon para sa aking mga alagang churva. And mamaya iho-haul ko yung mga binili ko. And meron din akong dumating na package mula sa Amazon kasi may binili kami doon na product. Second time na namin bumili ng products para sa aking face kasi nga medyo may mga hindi tayo kagandahang mga nakikita sa ating pagmumukha dyan. So i-haul din natin yan. But for now, let's join me. Andito na tayo ngayon sa bahay. So, i-haul na natin yung mga pinamili ko doon sa Ikea. So, dapat sana yung bibilhin ko doon is yung plant stand. Kasi may nahanap ako sa website nila na gustong-gusto ko siyang bilhin. Kaso, unfortunately, wala silang stock. So, ito sana yung gusto kong bilhin pero wala sila. Yan siya. Hindi ko alam kung makikita nyo. Ayan. Yan. So, wala silang ganyan. But, aside from that, meron din naman akong nabili doon na gusto ko pa rin para sa mga sa mga tanim ko doon sa balcony. So, ito yung ko guys. Ganito siya. Bali, ihahang mo lang doon sa balcony mo. Tapos, yun, lalagyan ng mga plants. Bali, 3 maliliit na paso yung pwedeng malagay dito sa isang rack. So, ewan ko kung ano ba siya. Kung clear ba siya.
So, bali, dalawa yung binili kong ganito. Bali, dalawa. So, bali, 6 na medium pots yung malalagay. At saka, bumili din ako ng battery para sa aking fake na candles. Kasi para iwas sunog, guys. Minsan kasi nakakalimutan kong patayin yung mga totoong kandila. Kaya yung fake na lang para iwas disgrasya. And bumili din ako ng kandila. Ayan. Yung scented na candles para sa ating sa kitchen pag nagluluto ako kasi nagsisindi ako ng kandila, guys, para hindi masyadong hindi masyadong maamoy pag nagluluto. Yan lang yung pinamili ko sa doon sa may Ikea. Pero doon sa Ikea na market, meron na grocery din ako. Yung chocolate na oatmeal. Yan. Isa lang yung binili ko kasi mabigat siya dalawa. At saka yung oatmeal na milk. Yan. At saka bumili rin ako ng taco kit para just in case na kami ni Michael, magtatako kami, taco time, so at least meron na akong reserve. At saka, hindi ko alam kung ano tong binili ko. Nakikita ko lang kasi ito siya sa sa mga videos. Para siyang, para siyang maliit na tart. Yung matigas na tart, tapos lalagyan mo lang siya ng mga basta mga pagkain. Hindi ko alam. Binili ko lang siya, guys. Ayun. Ganyan siya. Yan. So, itatry natin to. Mukhang okay naman. So, lang tayo? Search. And the last but not the least, yung sabi ko sa inyo kanina na may natanggap ako na na package from Amazon US kasi nag-order kami, guys, ng serum para sa aking fez kasi mas mura sa US pag doon ka bumili. Ito yung binili ko, ito yung Eve Hansen na vitamin C serum. So to siya, guys, para maging fresh and radiant yung mo. Pagkatapos mo maghilamos, mag-moisturizer, so ito yung ilalagay mo, vitamin C. Ayan. Kita ba? Yun. Ayan. At meron pang isa, ito naman ay castor oil. So yung castor oil, marami naman yun siyang benefits, lalo na sa nakakapag-growth ng mga hair. So yung sa kilay or sa buhok, ganun, kung saan-saan. So it comes with a brush. Siguro para to sa yung sa ganyan kilay-kilay. At saka para din dito sa yung lashes mo, para tumubo yung mga lashes mo, siguro ganito. Isa-search ko muna bago ko siya gamitin. Ito, castor oil. Yan. And the last but not the least na order namin, actually pangalawang pangalawang bote ko na to. Ito yung glycolic 30% gel peel. So ito yung ginagamit ko. Ayan siya, guys. To siya? Bali, ito yung ginagamit ko para sa face ko kasi as you can see, medyo hindi kagandahan ang aking skin sa mukha. Way back sa history, guys, mahilig kasi akong, nung mga teenager pa ako, mahilig akong magaganon sa mga pimples ko. Ginagamit ko yung kuko ko. So, hindi talaga ako mapalagay. Pag meron akong isang dito, meron ako isang pimples dito, ginaganon ko. Tapos, pag meron na naman ako makita, hanggang sa hindi ko siya mamalayan, na habang, the years goes by, nagiging, na siya, yung peklat na siya hanggang, yung pangit talaga. Basta, pangit talaga. Pag nakita nyo, sa personal. So, ito yung ginagamit ko ngayon kasi dati, naman ako dun sa, yung tawag dun, yung mga beauty clinics, pero parang walang effect. So,
So, nakita namin to ni Michael sa Amazon, which is, ano naman siya, yung, ano ba tawag doon? Effective naman siya, although hindi 100% nakikinis yung mukha ko, pero, at least, it works in my skin. So, ano siya guys, ilalagay ko lang siya, ano siya, bali, once in every 2 weeks, nilalagay ko siya sa mukha ko. Tapos, ano din siya, parang to prevent na wrinkles, yung mga fine lines, at saka yung uneven skin. At saka anti-aging din siya. Tapos, nag-ano din siya, nag-minimize ng appearance sa pore. So, ayun yung mukha ko guys. So, pagpasensyahan nyo na kung minsan nakikita nyo yung pagmumukha ko sa camera na ano siya, lubak-lubak siya. Kasi, ano din to siya guys, ano, yung parang sa hormone siguro or sa genes namin kasi meron din kaming mga family members na may mga problema din sa ano nila sa face nila. So anyway, so ito yung mga nakuha namin sa ano sa Amazon. So ito first time ko silang gamitin. So let's see. And ito naman is pangalawang pangalawang bote ko na siya. Meron pa akong maliit doon na ano, maliit na lang kaya umorder na lang kami ng ganito para hindi na siya hindi maubusan. So, yeah. At dyan po nagtatapos ang ating pa-haul, ang ating pa-Ikea haul at ang ating pa-Amazon haul. So, sana nagustuhan niyo po ang ating video hanggang sa uulitin. Thank you and have a good day to all. See ya, bye-bye!